Checkpoint ba? Wala naman. Wala naman checkpoint. Buti wala naman checkpoint. Alright. Alright. Baka sa umaga lang. Baka sa umaga lang yan. Aga pa natin.
lumampas tayo. Doon tayo kakaliwa tayo doon. Kakanan pala dapat, kaso lumampas. Pakaliwa. Ano yun? Daan na daan. Ito na yun saan kaya entrance? Yan.